Aray. Ang tanong Noel? Awang ka na Noel, nagbirok tiripor ta medyo marot yang mag-harvest na siya. Ay, jay para jay. Wan. Nagriga abang tiparte kay apo. Ang binago ko sa tiripor. Wala ka namin eh. Luwad ah. Awan abang siya. Awan ti treasure na agad. Ay, tanggalan yan. Lahat ng mga ganyan tanggal. Pero tingnan mo yung mga ganito. Ito nakalalaki oh. Sayang na. Ay na, ang lalaki to oh. Pagsungrod. Poste, mat. Kurang pa basket niya. Gaano kalaki ang ganda? Yung doon oh. 15 meters from the center. Nasyad, kumano ka dami ni Noel? Yung nga rod, kuma. Doon nga parcel din eh. Yung may isa. Agad yung... Ora kas akadwaan kayo na. Oh, sumakay kayo tanunukan. May ka na, tayo sa kayo Kaya pa pa tayo. Yung may isa nga parcel dyan. Patituluan ba? Kadaga. Oo, depende naman tayo. Tayan ko balay nga, tayan ko balay nga takpan data. Tayo di ko nga rin pagpatakpan data mo dita. Papagong ko yung di ba awal tao sa? Ada tita? Di man ang pepe na. Tapan niya. Pamun ada apa? Ano mar? Yung mga nakaidala. Noel! Juan, kaputi. Ano mo pipilitan ah? Nga makapag. Wala si Noel. Ay, nagkagapas yan. Si Manang na lang sasama sa atin. Makita lang. Oo, para Saka kumana yung na. update sana. Yung mohon. Tawagan na lang niya. Ayan, ang tinatawagan ni Lisa. Kuhanin mo yung number kay Lisa namin. Okay, sige. Ano yung murag niya yan? Ay, nakalani ka? Ni Noel, na Jay ka no bukid. Jay pa panan tayo. Ayan, ayan Ako puntahan natin. Jay pan tayo. Ay, Ayun naman pala. nalipata ko na pang kami hindi. Yung may isa, tuwa parcel. Yung may isa, dating sa lakot yung mani, di tapat niya. So, kaso, gawa natin